Tao po. Hello po ate, may tubig kayo dyan? Taga saan po kayo? Ano kasi yung mga nagpipiknik kami dyan, kaso naiwan ako ay. Wala na pating masakyan dyan na biyahe. Mahirap po kasi ngayon ang biyahe. Oo nga eh, may Kasi sobrang uwaw na pati ako. Nina pa ako lakad na lakad. May tubig kayo dyan ate, pwede makainom? meron po. Teka lang. Sige ate, salamat ate. Salamat sa tubig. Kasi sobrang init. Nalakad lang ako kanina ay. Mainit po ka talaga ngayon. Summer po. Presko pati ang tubig nyo ate. Ano po kasi galing pa pong bundok. Galing bundok ito? Ano po, yung kinukuhaan po ng tubig galing po sa bundok. Tapos yung mga ano po, mga hose. Salamat ate. Sige. Nakaano na, okay na ako. Okay na. Kaso ate, wala nang biyahe. Ano, baka po, magkabiyahe po yun. Meron naman po yung mga biyahe. Pero matagal po magdating. Siguro bukas na yung biyahe, ano? Bukas na, di wala na talaga ako masasakyan dyan? Wala po. Wala na? Ay, grabe. Dapat pala, naiwan pati ako. Pwede ka akong dito, makitulog sa inyo? Pwede naman po. Sino ba ang kasama mo dyan? Ano po, mga magulang po, si mama, si papa. Actually, isa akong vlogger. Isa akong vlogger. Nakita mo yung nakatago doon? Ayun, di ba yun, yan po. Yan yung camera. Isa akong vlogger. Alam mo ang mga vlogger? Kalingap vlogger? Opo. Mga, ito, pinapanood na natutulungan. Natutulungan. Ito, microphone. Ito yung ko, kasama kong cameraman. Yan. So, umikot siya para makakuha ng camera. At nakita ka namin dito. Tindahan nyo ito? Opo. Yung maliit lang po kasi po yung pinampuhunan po, inutangan lang din po ni mama para po pang ipang-rolling tapos para din po may pang gastos po pag-aaral ko. Bakit si papa mo walang trabaho? Wala po may sakit po kasi si papa. Dati po nagtatrabaho po siya pero pag-uuling lang po kasi yun. Tapos lang, minsan extra lang po. So ngayon wala siyang trabaho. So ang tanging bumubuhay sa inyo itong Opo. Tindahan. Kaya pag nalugi po, wala na. Ay, Nay! Magandang araw po ito, nanay mo. Opo. Ayan po, mga vlogger kami. Pasensya na, Nay, ha? At nagulat ka, Nay, may at ikaw yung nanay, Nay. So, sabi ni sige, salamat. Okay lang kahit binigyan po tayo ng So, kilala po pala nila yung mga Kalingap vlogger. So, nakakapagpanood na din kayo ng mga vlogger, Kalingap. So, ang tanging kabuhayan po nila ay itong maliit na tindahan. Nay? So, ito yung pamasahe. Dito ka kumuha ng pamasahe mo sa school. Opo. Oo. Mga pang din po. Pag kailangan ko magluto sa kasi po ang kinuha ko. Kasi grade 9 pa lang ako. Kinuha ko, home economics. Pag po, nagluluto-luto kami. Ayun, dito po ako nagkukuha. Ng pang pambag. Kasi po, ambagan yan. So, paano nyo na yung itong tindahan ay? Po? Nyo? Konting tipid-tipid po kami. Tapos pag po, iro-rolling ko na naman pag meron kaunting pong minta. Bibili ko na naman po ng maluluto. Paano na kung bilihin ko lahat ng paninda mo? Bibilihin natin lahat yan. Maraming salamat po.
Ano, anong nararamdaman mo? Nagulat kayo? Nagulat ka? Tsaka po masaya din po kasi ano po may kita. Basta po yung inano ko po niya na ito, ano yun, nasa taas. Magkano ba ito? Bilangin lang natin para meron tayong ice view. 30. 30 ang isa. Opo. Tapos yung kamatis, magkano? 5 po. Kasi Ayun yun ay, kung magkano. Pati itlog. Lahat po yan. Lahat pong ano yan. Mga kalingap. Ayan po. Papabilang natin mga kalingap kung magkano lahat ito. At bibilhin natin. Ang calculator, may calculator kayo? Wala po. Tandaan na lang ha. nahihirapan si nanay mag-count. Nahihirapan si nanay mga kalingap. Ito po, nasa 5:30 po ito. 5:30. Ito itlog po. 5:30 na agad? Oo. Sige, bilangin natin. Tapos ito po, 25 isa. Okay. 25. 50. 100, 125. Tapos ito, 30 po ang isa nito kasi mahal po ang kalabasa. Okay. Magkano na lahat, Nay? Ito po ay ito ay 50 po ito. Tuloy-tuloy po sibuyas. Tapos Bawang. 60 po ang bawang. Okay. Tapos ito Magkano po, na lahat, Nay? Magkano na ito? 5:30. 530. 6:30. 630. 6:30. 6:55. Mm. Then, 7:35. Okay. Tapos, yung pampansit, magkano yan, Nay? Ito pong pansit. Ano po? Ano yung pangalan ng anak mo? Ito po. 25 po ang nito. Ayan, binigay ko kay Joel yung cellphone. Salamat kay Joel sa cellphone. 25 Huwag mo nang ibalik yan, ha? po ang kilo po. Magkano nga Ay yun? kalahati. Yung itlog, magkano na? Ay 5:30. Tapos, So 20 ito. 30 plus 36. So 20 isang bundle din. Ito 26. Pareho. Tapos, yun. So 20. 220. Ayan. Ano pa? 20. Baliktad. 65 pala. Okay. 65 Nalilito si ito. nanay, oh. Mga kalingap. 65. Nay, ubos ang paninda mo ngayon. 65. Ito na. Ito. Oo. Yung dalawa? Hindi. Tag 65 yan. Dalawang 65. Oo. Plus, Ito, Yung isama bawang. nyo na din ito. Magkano yan? Ayun. Pati yan, lahat na nakikita natin dyan. Bilangin natin. Ito po ay 65. 65 yung lahat po na ito. Tapos 65. ito 10. Ano na, complete na. Parang, ano na, paninda ni nanay, parang 80. dadami na. 80. 80. Okay.
Tapos Tapos ito. asampo din. Okay, ilan piraso, Nay? 2, 4, Ano yan, Nay? Bagoong, Nay? 8, 10, 16 po. 160. Ano po? 160. 160. Okay. Ito, Nay. Okay, Ito, pati tuyo, Nay. 25 po. Ay, 30. 30. 2, 4, 6, 7. 7, 8, 8, 8 ito, baby. 30. Oo, 30 isa. Tapos ito, 10. 2, 4, 6, 7, 8, 70. Kaso saan natin nalalagay, Nay? Sa ano po? Saan? Sa basket po. Sa basket. Ito po. 10. 20, 30. Ito lang. Ayan tuyo. Okay na. Yung toyo, magkano pa, Nay? Sama mo na yan. 10. Ubus na eh. Ano pa na yan? Ubus na lahat. Anong masasabi mo? Anong pangalan mo? Ha? Christine po. Si Christine. Yan. So, Maraming salamat po sa pag-ubos ng 4, paninda po. 6, 7, Marami pong ano ulit, 9, pambili. Pambili ulit. 10. Daming tuyo. Nasa 300 po. 300. Magkano lahat, Nay? Ang ano? Saan natin yan lalagay, Nay? Dito po sa Okay. dito po. Ganito po. Ayan na, ilalagay na. Basket Okay. Ayan na po, si Nanay. Ubus ang paninda. po. Pero, Nay, magkano lahat? Ano natin? Teka lang, nahihirapan ako. Okay. Tapos, magkano yan? 300. Plus 300. So, nasa nasa 2,000 lang, mga kalingap. Nay, bibili na natin yan. Nasa 1. Mura lang pa. Okay na, ito na po yung 2,000. Sobra po ito. Ito. Ito, Nay. Bili na natin lahat ng paninda nyo. Pero, Nay, Maraming salamat po. ito po yung kasabog. Ito yung surprise. Ito po, thank you po. Hindi po namin kukunin lahat ng anong yan. Salamat. Panindang yan. Salamat po. Salamat po. Malaking tulong na po ito sa amin. Pati po sa pag-aaral ng Magkukuha lang kami na yun ng pangluto ng pansit. Opo. Naiyak si Nanay. Kala mo, Nay, kukunin namin lahat paninda mo? Kasi bibili namin. Anong Kaya po. sige, Nay, bigyan nyo kami ng ng pansit. Bigyan mo rin ako ng tuyo, Nay. Kahit ilang piraso lang. Mama, Ayan. ilan kayo mo? Yan po mga kalingap, nahilig din si Kalingap Alvin sa tuyo. At yung presyo nito mga kalingap, inano natin. Pinabilang natin, kunwari kukunin natin lahat. Pero ang kukunin lang natin, mga lang, madami naman yan, sige, mga 3 lang. Tatlo lang po. 3 lang, ang dami niyan. Baka magka-UTI tayo. Hindi naman Oo. po ata ito maalat. Hindi maalat. No. Ito po. Ayan. Kunti lang, Nay, kalahati lang. Doon sa amin, ay madaming Nay, ang dami. Kunti lang, buwasan yun, Nay. Ayan po, binili po natin lahat. Pero ang kukunin lang natin ito. At di ko napigilan. Favorite ko po ito. At kunting pansit lang, magluluto din. Okay na ito, Nay. Nay, pansit, tsaka tuyo. Pwede itong lagay? Opo. Malinis naman ang ano niya. Malinis po yan. Nay, anong naramdaman mo? Kala mo, Nay, kukunin ko lahat? Kaya po. Binili natin lahat. Kala mo, kukunin ko na din.
Ang laking tulong po ito sa amin. Ano na po, sabi niyo sa mga pag Naiyak si nanay yung nakalingap. sabi po may karamdaman yung asawa ko. Hindi po makapagtrabaho si mister. So, tanging tindahan lang po yung ano nila, napupunan nila ng lahat ng pangangailangan. Inauna ko nga po siya bago po ako po magpapa-ultrasound din. Kasi may bukol po ako sa tiyan. Malaki na nga po. Minsan po, may inom po ako ng herbal. Kung ano po yung tinuturo sa akin na pwedeng mupa po yung bukol ko. Iniinom ko po. Nagsasapalaran po ako na. Kasi wala naman po kami pampaduktot ng pera. Matagal na po ito. Ano po pong ito bukol yan. Nagsimula po ito, maliit pa ito. Pagkaanak ko po. Kasi nga po, wala man po ako, inanuman po ako ng ultrasound. Wala man po ako may pa-ultrasound. Wala po ang pa-ultrasound. Paano niyo po nalaman na may buko na po kayo? Ano po, nasasalat ko na po. Minsan po may kirot siya. Pero tinitiis ko po para lang mukha. Sabi ko po sa na dadasal na lang po ako sa huwag muna po akong kukunin kasi yung anak ko po wala pang magpagabay na ayos sa kanya. Ilang taon pa lang po yung anak mo? 14 po, mag-15. 14 pa lang. Kaya nga po tinuturoan ko po sila na sino po ng kahit kaunti para sabi ko kung ako mawala marunong na po sila. So, grabe din yung pinagdaraanan nila mga kalina. Nina Christine, tsaka ni nanay. Ano pangalan niya na? Angelita. Ang dapat yung pangalan ni nanay, Angel. So, yun na yung manalig tayo sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Basta manalig lang tayo. Ano man yung ng Panginoon. Sa Kanya tayo magtiwala. Lahat ng pagsubok napapagtagumpayan. Kagaya ngayon, marahil ginamit kami ng Panginoon para makapagbigay ng kaunting tulong. At patagan niyo ang loob niyo. Kahit na ano man yung natin nararamdaman ngayon, talagang ginawa din ang darating Nung nanganak din po ako dito sa sinundan po nito. Muntik na po ako doon mamatay kasi inabot po ako ng clamsya. So, yung anak ko na lang po namatay. Namatayan pa din po ng anak. Bali dalawa po. Sabi ko na yung pagsubok na mga kalina. Bali ilan na lang sila? Ilan na lang kayo? Dalawa na lang po kami. Yung namatay ko po, isang lalaki, isang babae. Tapos ang naiwan. Isang lalaki, isang babae. So, ganun talaga ang buhay na yan. May rason kung bakit nangyayari yung mga bagay na yan. Importante nga, manalig tayo sa Panginoon. May ginhawa din. Malay mo, magamit itong channel natin na makatulong sa inyong kalipunay. At kagaya nga nito, makakatulong na po ba yung Malaking tulong na din po ito sa akin kasi po pwede ko pa po itong idagdag ng po namin pampopohonan. Yung iba po, pamasahe ni baby pag-school po. Tapos pag nagluluto po sila ambagan sa eskwelahan, gamit din po. Ikaw, anong nararamdaman mo ngayon, ha? Masaya po ako na natulungan ninyo po kami. Kasi po, malaking tulong na po yan para po sa
pag makapasok ako, mapasokan na naman po kasi. Kasi ngayon, bakasyon. Ano? Sa Lunes po, pasokan na naman. So, magkano lang yung, magkano yung binibigay ni nanay? Ano lang, sapat lang para dun sa pamasahe, tsaka po, pambiling ulam. So, may dala ka na ng kanin. Opo, nagising pa ako ng, alas 4 para po magluto ng, baonin ko po. Pag wala po akong ulam, minsan binibigyan na lang po ako ni mama pambiling ulam. Tapos pag minsan may ulam ako, itlog, and lang po, 20. Para pang pamasahe lang po papunta doon. Hindi yung sakripisyo niya bilang isang estudyante mga kalingap. Unlike sa Pablo po, minsan po, nalakad pa nga po eh. Kasi po, minsan mahirap po kasi yung sasakyan. Tsaka po ang labasan namin, alas 5 na. Kaya po, pag may nadaan pong jeep, punuan na. Siyempre po, nakakatakot po kasi magtaplod. Kaya nalakad po kami, minsan kasama ko po yung pinsan ko. So, gaano katagal yung paglalakad mo? Mga kalahating oras din po. Kalahating oras kayong naglalakad. Tapos bago pa kayo makasakay. Opo, minsan po nalalakad namin hanggang dito na po. Ilang oras yun? Isang oras na po. paglalakad. Grabe mga kalingap. Pero pag mga medyo hapon, delikado na maglakad. Oo nga po. Nung nakaraan nga po, pauwi po kami, may nagsusunod po sa amin. Buti po may kasama kami na laki, tsaka po buti na may nagdaan po na sasakyan. Nakasakay agad kami. Pero yun. Lalo't may tsuras po si Christine, At ito yung pinagdaraanan nila. Natakot nga po ako na daw po nung kasama nilang lalaki na ito daw po ang pinag-uusapan ng mga lalaki na kasunod sa kanila. Kaya sabi ko sa kanya, huwag masyado magpapahapon sa Lalo't kung lalakad lang. Kasi sino ba naman nang hilahin yun? Kaya nga. Minsan po, nababa ako dyan, tinitingnan ko po siya kung ang gano'n. Minsan po nag-uwi yan. Medyo nagdidilim na din po at wala daw po masakyan. Sinusundo ko po dyan sa labasan. Nahirap ang panahon kasi naman. Siguro pag natin, itong mga kalingap na daanan natin, sakay natin. Ayan. Mapakilala na lang tayo. Kasi delikado yung malakad ka almost 1 hour. Kasi dyan, papuntang Pambuhan, lagi kami dyan. Doon po pati may parting wala pong mga bahay na. Dyan sa may wala na pong mga bahay. Kaya pag po, wala kang mahingi ang tulong. Okay. Sige. Natin. Kapag na-check ka namin, yes, kahit na namin. Pero meron naman, okay yan, Opo, may pamasahe na po. Siyempre, baka may mga magpahati din ng tulong sa inyo. At malaking tulong din yan. Nay, maraming salamat at may mabait na puso din si Christine. Yan, hindi kami magtatagal, Nay. Salamat din, Nay. Salamat din po. Salamat po. Dito po mga kalingap yung pinakwenta natin lahat. Ito yung dinala natin. Ito yung accounting pansit. Nay? Dublado, Nay. Dublado. Salamat. Dublado ang kita natin. Salamat. Okay. Sige, Nay. Sa inyo po yan, ha. God bless po. Sige, Christine. Maraming salamat. Maraming salamat. Ito, papaluto natin kay Mamboy na yung pansit, mga kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging
Yan si Kalinga ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan, para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo,